Okay, so may question. May protagonist, mayroong need, may goal, may question, may harang. Ang daming harang. One. Ikalawa, may function lahat ng ginagamit na material o element sa kwento na classical. May beginning, middle, and end siya. May first act, second act, and third. First act, hindi nyo kilala yung babae at ito na, magagawa ba niya o hindi? And then, trinay, and then nagawa. So, ang pinaka-formula ng classical structure, mula pa kina Aristotle hanggang ngayon, kaya 3-act structure ang tawag. Sa first act, setting the problem, ito ang problema. Makukuha ba niya o hindi? Magkatagumpay o hindi? And then the course of action sa act 2 ang magagawin, and then act 3 nakuha. Yun ang formula, 3-act structure ng conventional na kwento. May problema, anong gagawin? Hahabulin niya ang problema, and then nakuha ba o hindi? Nasagot sa huli. Yung iba pang mga bumabali dito, pwedeng walang central question, o pwedeng hindi nasagot sa huli, o pwedeng baliktad, etc. etc. Pero ang kahon is like that. Ngayon, sa formula ni Aristotle na sinusunod natin mula sa West, ang nagpapatakbo ng 3-act na structure lagi ay yung protagonist. Kaya siya 3-act. May problema ang protagonist, ano ang gagawin niya? Tatry niyang isolve, masasolve ba niya o hindi. So nakatungtong yung 3-act structure ng likahon na pagkukwento sa protagonist na active, na humaharap sa problema. So character-centered yung kahon. May plot siya pero character-centered siya. Ito yung kahon. At ito yung natutunan natin sa mga workshops at school literature classes natin. Mula kina Aristotle, na sabing character-centered dapat, character ang nagpapatakbo. Kasi si Aristotle ng panahon niya, na-fed up na siya sa mga deus ex machina. Biglang ang nag-solve ng problema ay mga Diyos na Greek gods na nanggaling. Ayaw niya ng ganun. Kaya tinawag niyang loophole yan, deus ex machina yan. Dapat mga kwento walang deus ex machina. So, sinundan natin yon. Pero sa tunay na buhay, may deus ex machina. And sa ibang mga magagandang pelikula, like Magnolia, biglang umulan ng mga frogs, etc. and so on, or Sweet Sunlight pa yon, may deus ex machina. And tanggap natin. At maganda yung pelikula. So it doesn't mean bawal ang deus ex machina. Depende sa choice nyo ng klase ng pelikula. But 80% ng film, sumusunod tayo dun sa conventional. Kaya respetuhin natin. But if we decide to go doon sa ibang porsyento, we're free. Ayaw natin gumawa ng adobo eh. Ang sa Minodo, allowed ang deus ex machina eh. Coincidences part eh. Like yung coincidences sa rom-com, part ng rom-com ang coincidences eh. Na pwedeng sa ibang kwento, what coincidence? Nakita na naman. Lagi na nagko-coincide. Because it's fate. Anyway, so yun. So deus ex machina can be good. And then sina E.M. Foster told us na dapat cause and effect. If the king died and the queen died, wala daw kwento. Kasi walang cause and effect. Namatay ang hari, namatay ang reyna. Dapat daw, namatay yung hari, dahil sa lungkot, namatay yung reyna. Cause and effect. Again, sa kahon, tama yun. Cause and effect. Pero sa tunay na buhay, hindi naman lahat may cause and effect. And may mga gandang pelikula, lalo na mga films na indie, na sabi natin, parang walang nangyayari. Walang nangyayari kasi naghahintay ka ng cause and effect. Pero gusto niya maging parang tunay na buhay, walang cause. Nangyari lang talaga. Or may nangyari, walang effect. So, namatay yung hari, namatay yung reyna. There can be stories like that. Okay? And then sinasabi nila na dapat protagonist ang nagpapatakbo ng kwento. Pero may mga pelikula na hindi protagonist ang sentro ng kwento. Like In the Mood for Love, na si Maggie Cheung din ang bida. Yung mga na-shoot na na-eksena ng filmmaker, no Wong Kar-wai, tinanggal niya. Sex, yung nagkita in the end, yung etc. Kasi nagiging story-oriented. Gusto niyang, it's about mood. It's about that time, nung late 60s. It's about a period. It's not really about characters or stories. It's about a period. It's about the emotions ng panahon yun na nasusuppress. So, tinanggal niya yung story elements at binawasan niya yung character journey. Yung mananaig niya, yung mood. So, may mga ibang klaseng pelikula na hindi nakasentro sa protagonist na nagpapatakbo ng kwento. Nagaya ng Probinsyano o ng mga ginagawa natin. Or ng mga nasabi ni na Aristotle at ni na E.M. Foster. May mga ibang klaseng pelikula. Okay? Pero ito yung classical. Yung pinanood nyo kanina, ito yung ang nagpapatakbo ay ang protagonist na active and sympathetic, heroine or anti-heroine, pero siya pa rin ang bida, at siya magsosolve ng problema sa ending. Pero may mga pelikulang magaganda na nagsolve ng ending in deus ex machina, hindi yung bida. Wala siya dito sa kahon. Okay? So yun yung classical na paraan ng pagkukwento. Ngayon, one way na magsulat is sundan natin yung template ng kahon. It's the easiest. Go 3-act structure, nothing wrong. Banggain nyo na lang at baliin nyo while going about it, but nothing wrong with the 3-act structure. And many of the films that we write and ako I write are 3-act structure. Although some films I write, ginagawa kong 5-act structure. Or kung TV, hindi na yan 3-act, 5-act, 8-acts, etc. Sopranos, etc. May instructions sila, make it 9 acts. So iba na yun. Pero pag pelikula, generally 3 acts, but it doesn't have to be 3 acts.
you have the power to make the choice. And it's your choice. Now, when we watch the film, we have to watch the film respecting muna the vision and the choice of the filmmakers before we insist on what we want from the film. Kung ang film ay nag-decide na bigyan tayo ng baboy na karne, hindi natin siya pwedeng i-judge na chicken. Kung nag-decide siya na bigyan tayo ng love story na rom-com, marami tayong pwedeng hingi na socio-economic na laman, pero up to a certain point, iba yung mahingi natin siya kaysa sa isang outright na political na iba. So hindi natin pwedeng i-judge ang manok bilang baboy or ang adobo bilang minuto. We have to recognize muna what the filmmaker is trying to say.